Danong dalam mo 1 minute. pabdesa nga po. Nagpa-CT scan ka na, di ba? Opo. MRI, CT scan. MRI, tsaka X-ray. X-ray. Ang sabi, yung spinal mo, may konting Huwag tangan, pati tangan. Lumawit na buto. lumawit na boto. Ang sabi nila, operahan pagka, Hindi na ako makalakad. pag di ka na nakalakad. Yan, ginamitan na kita ng spiritual, ha? Opo. Titingnan natin. Pero bigyan mo kahit konti, pagka gumalaw siya ng konti na pagyuyuko mo, at umu-okay siya, konting-konti lang sabit, nagtura lang yun. Kasi magkakaroon siya talaga ng ano, ha? Kasi after 1 to hanggang 3 days, mawawala siya. Pagka sa bearing, yung matagal mong bearing ng sasakyan ng motor, nagkaroon ng rebaba, pag pinalitan mo ng bearing, medyo maluwag, kailangan mo palagyan ng cap para sumikip lang siya. Yun yung sinasabi ko. Yun naman, kaso laman yan, magkakaroon ng lamad, doon na siya hihinto, parang kinalsuan na siya at hindi na siya makakalas. Ang trabaho mo lang, kailangan mo 3 days, maglakad-lakad ka, exercise. Pinakamatagal na yun, 3 days. 35 minutes hanggang 45 minutes. Tapos pangalawa, nabibigay ka. Pero yung pagbibigay, sinabi ng doktor, hindi. Sinabi ng doktor, patay ka pa. Baka mapunta sa pagkabingi. Tingnan natin magagawa natin. Bagay na papasok na sa spiritual eh. Teka lang ha. Tap muna natin. Ano na? Nagang na pakiramdam mo. Basta yun lang sinabi ha. Sumali sila ng konti. Pag nagawa natin ito ng para maganda. Pero itong pagbibingi mo, makukuha natin yan. Pero sana makuha natin. Pero wala siya nang ulam ha. Tinignan ko naman. Yung papel, masakit di ba? Pero yung stick, sobrang init. Nakita naman ang kasama mo, nakapakil ng kamay. Pero okay, uminto siya, di ba? O, kasi relax lang. Kasi matagal na ito. Ilang taon mo na ito sakit? 3 taon. Nakita kasi sa doktor yung sakit mo eh. May halo tong physical, may halong spiritual. Hindi natin ito matutulak pag hindi naman ito spiritual. May diabetes wala? Wala po. 50-50 yan. 52. Nata yung ilaw kanina eh. Kung pala nagkaroon ng ilaw, kaya hindi ako nag-live. Alam ko, walang ilaw maghapon eh. Maaga na wala ng ilaw, kaya maaga rin natapos. Gangan mo lang ha. Relax lang. Sige, higa mo. Mic lang, higa pa. O, hinga. Ang trabaho mo, dahan-dahan lang pagbuga. Kuha ng hangin, tapos dahan-dahan lang. Okay. Huwag mo lalabanan, pabayaan mo lang. Laglag mo ang ulo mo. Sige. Hinga. Tama na. Relax lang. Pogi mo na nga sa camera. Kasi pangit eh. Kung huwi yata ako. Mukhang hindi yata ikaw yan. Tingnan mo sarili mo. Parang kakaiba ka talaga dyan. Para kang isang anghel na bumagsak sa lupa. Ano mukha mo? Nalinis na yung kaluluwa mo. Ito na lang. Bumata ka. Hindi may kinakain ka. Tingnan mo lang yung pakiramdam mo. Tapos huminga ka ng malalim. Tapos parang kakakanta, bubuelo ka ng hangin. Yan. Tingnan mo kung sumasakit pa yung dibdib. O hindi? Hindi. Harap doon. Yan tayo. Tingnan pa. Live na konti pa. Hindi, konti pa. Sumubra. Ganyan mo. Kukunin mo natin sa pangalawa bago yung final mo. Madali lang naman itong sakit mo. Kaso may spiritual ka sakit kaya hindi ito makuha masyado. Higa mo lang natural. Ako lang bahala.
Ano naman yan? Dali lang ito, balik. Mamaya tatadyakan ko lang ito. Tapos na ito. Kaya madali lang talaga ito. Kasi natanggal natin yung sakit mo sa spiritual eh. May sakit ka kasi sa spiritual kaya hindi ito madampod na makuha-kuha. Nakaharang. Baga sa ano, para itong visible. Hindi makikita talaga. Subukan mo muna yung mukha. Tingnan mo katulad yung kanina ginagawa mo. Hindi, tumayo ka na lang. Yung katulad ginagawa mo, kanina dinemo kita, di ba sabi mo masakit? Ayan. Bahala ka. Okay naman. Di ba kanina pinatayo kita, sabi mo yung gumano ka masakit. Oo. Nasubukan mo. Yung ginawa mo kanina, Ah, yung sabi mo, ano, di ba bago kita ginagawa, ano, may konti lang. kasi hindi pa natin natutulak, di ba? Ngayon, ginagawa mo leg mo. Kahit hindi ko ngayon, mga ganyan ako eh. Pero ngayon. Para si Roda. Ngayon, naliligo mo na. Hindi Dali- pa nakalak yan, ha? No, kahit wala nang problema, kahit isagad mo siya. Dalhin natin dito si Roda. Ngayon, naliligo mo na. Kanina, hindi dati. Kanina, hindi ko maganon. Hindi ko magano kanina eh. Ngayon, naliligo mo na. Hindi ko na. Gumagano Dati na ngayon. sumasama gano'n. Sumasama. Pag tinawag ka, Cardo, hindi na lang tayo. Ano po? 3 years na kasi yan eh. Ano ba dati trabaho nyo? Sana ako eh, sa field. Field ng mga camera? Grass cutter, Grass cutter. pagpuputo ng puno. Kaya pala, na siguro na disconnect yan masyado. Nag-drive, all around sir eh, sa field. Kaya ano yun? Ha? Ano? Naka-schedule ka? Antayin mo na lang muna yung asawa ko ha. Kasi pag naka-schedule yan, marami pa sila. Kailangan naka-schedule ko. Hindi ako tumatanggap pag ano eh, pagka walk-in. Kasi overloaded tayo. Kagabi, alas 8 na ako natapos. Pang isang linggo ko na to, pang biyernes ko na to, isang linggo alas 8 ko lagi natatapos. Kaya nga late ako lagi mag-giling water eh. Kaya nga, gabi na kagabi. Nga pa, ano, kaya pag gabi, alas 12 na rin ako nakakaligo. Sleep lang. Sabi natin yung bukol kayo mo. Kapeng! Alala ko pala. Kapeng ah! Ibong pa andun na. Kapeng! Basta ako na. May kausap pa si mami mo? Nung May kausap pa. Sabi mo to, may kausap pa. Kailangan mo na sila. Para matapos na kami at makauwi na to. Matakbo yung oras namin. Na palayasin muna natin sila. Diyan ka kasi upo eh. Diyan. Sige po. Palalayasin sila. Palalayasin na. Higa ka. Palalayasin pala sila. Kera yan. Joke lang yun. Kasi dyan natin gagalawin yan. Dito pa po. Dito natin yung gawin. Saan ito ba sa'yo? Lagyan mo muna sa baba. Higa ng tagilid. Dito may batok mo. Nagpaalam mo eh. Kaya hindi na kita Straight ang pa. Tingnan lang natin. Diba sabi sa inyo, kumukuha lang ako ng video kasi akala ko hindi magkakaroon ng ilaw. Yung pera mo, nadala-dala ko. Hindi ko 3 years naiwan. kasi ito eh. Itong masela mo Nakita eh. ko ay Nakita kasi ng ano. Meron ma'am, meron akong iniwan dyan. Bigyan niya mo lang. Naka-breakdown naman yan. Naka-breakdown naman yan ma'am. Opo. Nakita ko nga. 1.6. Yan. Opo. Haba yata. Eksakto lang leg mo sa unan. Okay. Ay, sasalang pa lang ako nun eh. Kasi malit sila. Opo. Pero maganda. Nga. 3 beses. Iba. Si Roda nga, Tama na. ito ko rin Tama na. yung liig niya. Dito ba, dito ba, Babaliin natin. Babaliin natin yung leg Kaya doon. lang nauban. Nga. Narinig mo. May tulak na. Bali. Tumutulak yun. Sumunod na. Tumatandaan na. Kabila. Ito na yung pinakahuli niyan. Magaling ka na. Bali, part ng... Sana gumalaw to.
Sunod mo lang yung katawan mo. Opo. Bahala sa katawan. Anong kwetan mo? Sige. Pakiramdaman ko. Opo. Pero itong nakikita kong ginagawa dito sa maganda. Ginagawa yan yung Papa Jesus ninyo. Relax. Kulang. Baba mo yung katawan mo. Opo. Babalik din. Opo. Yan. Hawakan mo. Ipitin yung gamay mo. Tingin doon. Yan. Tingala pa ng konti. Yan. Natural. Busog pa ako. Relax lang. Okay. Wala na. Hinga. Hinga. Upo. Pahinga ka muna konti. Ang paramdam. Lumuan. Tapos, punta ka ulit sa x-ray. Pa-x-ray ka ulit. Tingnan mo, nakapasok na yan. Pero kung malalaman mo naman yan, sa pagtatayo-tayo mo lang. Mamaya, papumasok ka muna ng hangin. Tapos, maglakad ka rin. Habulin kita ng camera. Kasi hindi ko pala ito mabaliktad yung camera. Hindi pala tayo naka-live. Yan, ganito yan. Subukan mo. Pwede na. Tingnan mo kung anong pinagbago. Tingnan natin. Hindi ka ta mahabol ng camera. Paano pala, hindi pala ito nababaliktad kasi nakano. Paramdam. Okay na, para nakaawit lang. Oo, mga ngayip na, diba sinabi ko nga sa'yo? Kasi first time niya gagalawin sa dati. 3 years na siyang nakabaloktot, nakasalisin, di pala baloktot, mali pala sinabi ko. Sige, yumuko ka. Kunyari may inabot ka dyan. Inabot mo yung 1,000 na laglag. Oo. Ano? Ha? Okay na? 3 years mo na, di ba? Okay na. Ano? Ikembot mo yung puwet mo. Kaya sa parang makarena. Ano? Okay na? Okay na, dati di ko may kembot eh. Sa kasi madali lang yung sakit mo, kaso mahirap lang talaga kasi siya may spiritual. Nasanay na kasi ako dyan, parang baliwala na sa akin. Ilalak na natin. O, paalam ka na sa YouTube channel. Taga saan ka? Kasi hindi naman tayo naka-live. Para sa YouTube channel to, mamaya. Anong sabi ko? Shoutout sa taga Pangasinan. O, yun. Tapos, ilan taon ka na may sakit? 3 taon na mahigit ang sakit ko sa balakang. At ako'y napagaling. Ni po ng Pong Nazareno, ha? Ang poong nasa eno. Pero naibalik na yan sa dati ng posisyon ng Panginoon Kristo. Pero may sakit ka talaga yung spiritual na. Kita mo naman yung papel, bumabaga, tsaka yung stick, di ba? Sabi mo, bet mainit. Pero nakita naman ng kasama mo na pinatong ko lang. Pag ginagalaw nyo nga yung papel, sakit. Spiritual yan. Hindi yung gagalaw pag may wala kang sanib. Kaya tanong gawin ko. Ano kung dapat kong gawin? Thank you. Magdasal at maghumingi ng pakapatawaran, magpasalamat. Okay na, magaling ka na. Ilalak na natin. O, sige, paalam na ho kayo. Taga saan kayo? Taga Pangasinan. Pangasinan ka lang, no? Saan sa Pangasinan? Carlos City, Pangasinan. Para mamaya, pag nireview ko yung video mo, ilalagay ko yung Carlos City, San Carlos City. San Carlos City, Pangasinan. No, mega shoutout po sa San Carlos, Pangasinan. Salamat po at God bless all. Thank you. Magaling ka na talaga, ha? Salamat.